Hi everyone, welcome to my YouTube channel, and if you're new here, please don't forget to like, comment, and subscribe. So yun na nga mga kaigala, nagda-download na ako dito ng screen recording, ayan. So dito ko i-record kung paano para at least mas maturo ko sa inyo ng maayos kung paano si Nightbot, kasi kailangan ko din yung Nightbot na yan kasi gusto kong mag-try mag-live stream, and may ila-live stream ako yung basta may event dito na ila-live stream ko. So ayun, wait lang natin na tapos itong pag-download dito sa Play Store ng screen recording ko, and mag-i-start na tayo dito guys. Itong si Nightbot ay automatic reply. So example, maglalagay kayo ng go, tapos may nag-comment sa live nyo ng go, so automatic si Nightbot yung magre-reply nun, and hindi ka na ma-hassle na mag-type and mag-reply. Ayun. So yun na, download ko na siya. Ito na, open. Hindi nyo to kailangan downloadin itong screen recording kasi para lang i-record ko yung anong gagawin ko. So no need to download this one. Then nasa ko muna. So wait lang. So ituturo ko sa inyo guys. So by the way guys, kanina nag-experiment dun sa StreamYard. So yan. Next natin yan tutorial. So kaya mahahalata din yun na ito din na damit yung gagamitin ko dun. So we will start screen recording. Ang dumi naman ng phone. So start na natin. So dito na ako banda para dito ko ilalagay. So start screen recording. So start now. So yun guys, first natin gagawin is punta tayo sa search natin si Nightbot sa Chrome. So ito yung Nightbot, yung first na nakalagay. So ilalagay ko yan dito dyan. So ang gagawin natin dito is desktop site ko muna. Just nag-high and ako manghod. Then wait lang, i-landscape, auto-rotate ka para mas nice. Ayan, so ni-rotate ko. Ayan. Then sign up kasi wala pa akong dito sa Nightbot. Then dito log in with YouTube. Pagkatapos niyan is i-ano nyo yung yung email nyo. So ayun, pagkatapos nyo ng command, join channel nyo, i-click nyo yung blue, then may makikita kayong link, then copy nyo lang yung color red na link. So yan, copy, then paste nyo sa YouTube, tapos desktop site, tapos may settings yan.
guys, may settings sa pinakababa ng left side. Then, ayan yung lalabas. Then, click nyo yung community. Then, i-paste nyo dito yung kinapin yung link. Then, click yung green. Then, click nyo yung Nightbot. Then, i-save nyo lang. So, ayun na guys. Mga kaigala, hope you like this video, and kung natulungan kayo or nalaman nyo na, and alam ko naman na andito kayo dahil gusto nyo malaman itong si Nightbot kung paano, kasi kailangan ko talaga to siya guys, and marami akong LS na nakikita na may Nightbot. So sabi ko parang ang expert naman tignan kasi may check pa yung Nightbot. So dating bang subscribe. So ayun na guys, thanks for watching, and comment your suggestion videos. So ayun, and see you in my next vlog, yung tutorial paano mag live and yung sa Twitter Spaces. Okay guys, so ayun, ang pangit ka na. So may ginawa ko, and nisabihan ako na atiin din na para daw buwang yung paano ko dito. Iwan kung nakikita pa ba ngayon. Hindi naman ata. So ayun, magsha-shoutout na po tayo, and kinuha ko to sa Messenger, pati sa nag-post kasi ako sa Facebook account ko ng sino magpapa-shoutout, and marami pa akong isa-shoutout kasi may next video pa ako nito. Kakatapos ko lang mag-upload ng yung do you want to best? So ayan. Para akong buwang doon. So mag-shoutout na po tayo. So unahin na natin si shoutout to Jamila David. Ilalagay ko yan dito. Ashley Perez, Bernaline, may GC kasi kami, so nakita ko din kanina yung sinid nila sa GC na nag-watch sila habang nagbe-video call. So next guy, hindi ko siya makita, pero ilalagay ko dito guys, hindi ko man kang Ashley, and kang shoutout din kang Jasmine, sino pa, also shoutout to Kimberly Manalastas, classmate ko to dati sa grade 6. So grabe talaga, ang daming picture namin nito, gago pa akong dati eh. And shoutout to Michelle Ruth Taladro, so taga Cagayan de Oro to. And shoutout to Ate Rhea Jane Serenio Onabia, may YouTube channel ito guys, so subscribe nyo, Rhea Morena Vlogs. And kang Roxette Alexia Monterde, ang nice nung apelyido, nice sana all. Then shoutout to Janjeline, naging teacher ko siya sa Cagayan de Oro sa Buluan National High School, sa dance arts siya, tapos theater arts ako din sa SPA yun, Special Program in the Arts, baka di nyo alam. And shoutout to Izel and Marbid, so shoutout loads. And shoutout to Judy and Wang. So kung gusto niyo ma-shoutout guys, mag-comment lang kayo sa comment section below. So ayun na guys, bye bye. See you in my next video. Yes, let's have these Disney songs. No, okay, matutulong ko ang song. This is very familiar with you, no? Okay, the title is Do You Wanna Do This Song? Okay, let's have you the OR, the OV in your mind. Okay, again. You are asking the same thing, you're raising your voice.